Hello, kamusta kayong lahat at welcome sa isang edisyon ng Sir Lupheht TV kung saan ang mga mahirap ay dumadali at ang mga madali ay humihirap. Kamusta kayong lahat? This is Sir Lupheht at ngayon ICT ang pag-uusapan natin, in particular WPS spreadsheets or Microsoft Excel. So pag-usapan natin paano ba tayo magso-sort at mag-filter ng mga data na nilalagay natin sa spreadsheets or sa Excel. So dito, simulan na po natin. Makikita niyo po dito, meron akong mga pin-repair na mga columns dito. So sa column A, ang nilagay ko dyan ay yung heading is gender, okay? Sa column B naman ay name, for example, name ng student. Sa column C natin, nandito yung mga grade, okay? Grade, for example, ng mga students. And dito, nagdagdag ako ng ika-apat na column, for example, i-group natin sila, for example, into teams. So, we have team purple, team green, and team yellow. Parang ganyan, okay? So, bago tayo magsimula, kailangan aware tayo dito. So, ito yung ating magic, parang ito ang ating magsisilbing code natin, yung Control plus Shift plus L. Okay, so yan po yung ginagamit natin para magkaroon nitong mga drop-down menu. Eto, yan, nakikita nyo po ba? So yan yung mga drop-down menu na pwede nating i-click para ma-execute natin yung sorting or filtering process ng mga data dito sa Excel. Okay, so discuss muna po natin. For example, itong first entry natin, female siya si student A. So pwede nyo na lang pong palitan ng pangalan niyan. Okay, yung grade niya 89 and then siya ay naka-assign sa team purple. Si F ganun din po, si student B, siya naman si student B, no, yung female, and then 96 ang grade niya, and then and so on. Yan na po yung mga assignments nila. Now, mapapansin niyo po, meron ditong mga drop down arrow. So, ano po ang gagawin para kung gusto nating i-reset, no? Kung gusto nating alisin yan, so click lang po tayo kahit saan dito, then pressan sa keyboard yung Control, Shift, i-hold niyo po yun, and then press L. So, as you can see, nawala po, no? Nawala yung drop-down menu dito kanina, yung drop-down arrow na magpapalabas ng drop-down menu, nawala. Okay, so ano pong pwede natin gawin? So, try natin pindutin ulit yun, Control, Shift, L. So, napansin po natin dito na bumalik siya doon sa mga parts na yon. Okay. So, meron po tayong maraming options para dito, no? So, for example, gusto nyo po dito kayo mag-highlight, i-highlight nyo po yung part na yan. So, pwede kayo mag-Control Shift L and then nawala siya. And then Control Shift L po ulit. Ano pong napansin nyo dito? Yung kanyang drop-down arrow ay napunta dito sa first line natin. So, may problema po dyan. Kasi kapag ginawa po natin yan, ibig sabihin yan, hindi niya po pagagalawin itong part na to. So, ibig sabihin, hindi siya masasama dun sa sorting or filtering process. Okay? So, ang pinaka-safe po ay ilagay natin yung mga menu na to, itong mga drop-down arrow na to, dun mismo sa ating mga headings, no? Huwag po natin kakalimutan yan. Now, ang isa po pong mistake na posibleng mangyari dito kapag hinighlight po natin tong buo, and then, nag-Control Shift L po tayo. So, nawala po, di ba? So, Control Shift L ulit. So, napansin nyo po, nalipat naman siya doon sa taas. Ibig pong sabihin nito ngayon, lahat ng mga data na makikita dito sa ilalim nitong mga drop-down menu na to, kasama po sa isosort or i-filter. Try po natin. Click natin itong gender and then ascending. Pag sinabing ascending, this is from least to greatest or yung alphabetical niya is from A to Z. Pag descending naman po is from Z to A. Ganun po yung mangyayari. So try natin descending. So ano po napansin nyo, di ba? Pati yung gender, name, grade, tsaka team, gumalaw din sila. Okay? So, yun po yung kailangan nating iwasan dito. So, i-undo lang po natin. Wala pong problema yan. Now, balik natin. I-highlight po natin itong part na to. Yan. So, ibig pong sabihin yan, Control-Shift-L po, mawawala yan. And then, Control-Shift-L po ulit. Yan. So, ibig sabihin nito ngayon, ito pong mga heading natin, yan yung gagamitin natin para mag-filter or mag-sort. So, hindi maapektuhan yung mga yan. For example, i-arrange natin yung grade nila. So, click natin tong grade. So, take note, 89, 96, 91, 92, 97, 97. So, hindi naman siya naka-arrange in a ascending order or descending order. So, gawin natin siya descending order. So, we're expecting na mauna dyan ay 97. So, click natin and then descending. Descending po or Z to A. So, ayan na po siya. Napapansin nyo po dito ngayon, wala pong naiiwan na data dyan. So, yung mga data po na magkakasama sa isang row, pag gumalaw po yung isa, gagalaw po silang lahat at walang mawawala doon sa kanilang row. Okay?
So, si student E and F, 97 ang grade. Si B, 96. Si D ay 92. Si C ay 91. And si A ay 89. Okay? So, that's how we do sorting. No? Sinosort natin siya whether ascending A to Z or descending Z to A. Okay? So, ganun din, pwede rin natin gawin yun dito sa gender. For example, gusto natin sama-sama yung mga boys or yung mga males, no? Yan. Or yung mga females, yan. So, ibig sabihin, si student F, B, and A, sila yung mga females. And then si student E, D, and C, sila naman yung mga males, no? So, yung grade nila, as you can see, naka-arrange po yan. Descending rin po yan. So, dito, itong part na to para yan sa mga female, itong part na to para sa mga male. Okay. Now, proceed tayo dito sa color sorting na tinatawag. How do we sort color? So, pag-click natin ito, meron po tayo dito ang tinatawag na color sort, no? Color sort. So, sort by cell color, mangyayari po niyan, pag pinili ko yung green, yan. So, pinagtabi-tabi niya yung lahat ng green, no? Yan. So, kung piliin ko naman sa color sorting ay yung violet or purple, purple naman po yung uunahin niyang ipakita. So, kung gagawin ko namang yellow, yellow naman po yung una niya pinapakita. Okay, so ganun po kahalaga dito yung naglalagay tayo ng color per cell na nakatapat sa particular row. Now, try natin tong filter by color. Okay, so filter by color yellow. Okay, so ano pong napansin natin dito sa filter by color yellow, ang nangyari po ay lahat ng lumabas ay yung mga yellow lang na kulay. Okay? So student A, ito ay na-duplicate na lang po ito. Pero ito yung student E and D, sila po yung mga team yellow. Okay? So try pa natin ulit. Green. So sa green naman po, nandito yung student F and student C. Yan. So sila yung nasa green team. So ito pong mga lumalabas na to, ito yung mga nasa previous na mga ginawa natin, no? So sa mga previous video tutorial natin. So hindi naman po magbabother sa atin yan. So at this moment, ang entry lang po muna natin dito ay yung 6, no? So filter by color, pwede pong tanggalin yan. Okay? Pwede namang filter by value. Okay? Yan. So madami pong pamamaraan dito. Okay? So kapag nagkakaroon ng problema, pwede nyo pong i-undo yan. Okay? Yan. So as you can see po kasi, yung row natin dito is nasa row number 5 po tayo and then yung kasunod niya ay 21. Ang ginawa ko po kasi, hinide ko po yung lahat ng mga row na nandito sa left side. So pwede rin po yun. Pwede rin tayong mag-hide ng mga row. Ayan po sila. Si row 20. Ayan. Ayan. So may mga color codes din po kasi yung mga yan. Okay? So at this moment, yung 6 muna po yung pinakita natin. That's why kapag nag-color sort tayo, may lumalabas na iba. So okay lang din naman po yun. Ang mahalaga po ay nakuha natin yung concept ng paggamit ng Control plus Shift plus L, no, sa pag-sort at pag-filter ng mga data. So question, pwede po bang dagdagan yung columns? Pwede po yan. Basta wag nyo lang pong kalimutang i-highlight, no, lahat sila na nandyan. And then, para once na ginalaw mo yung isang data, sasabay po na gumagalaw yung mga iba ring data. So, that's how we sort and filter dito sa Excel or sa spreadsheet. So, maraming salamat. If nagustuhan nyo po ang ating video, baka pwede naman pong paki-like and subscribe na po kayo sa ating Sir Lupheht TV YouTube channel. And this is Sir Lupheht, nagsasabi na sa bawat problema meron solusyon. Dapat tayo ang maging solusyon para iwas consumption. Maraming salamat. Ingat nasan ka man. God bless you. And thank you.